marahil ay magtatanong ang iilan kung paano ako nakarating dito. Medyo mahirap because we have to go through a long and difficult process. Mahirap pa kasi ang daming checkpoints, ang daming mga pagdadaanan. Actually, this is not open for tourists outside of Region 1. Especially mga taga Metro Manila, medyo mahihirapan pa kayong pumunta dito. I don't think this is yet the ideal time para pumunta kayo dito. Though may mga turista na dito, may mga iilan, pero mga mga local. People from Pangasinan, Ilocos, and other nearby, ayun nga, Region 1 nga, di ba? But, yun. So, sinusulit ko lang because we're just going to stay here for 2 days, 3 days, ganun. Kung anong kakayanin ng time natin. But yun, amazing, amazing. This is going to be amazing. Nais po naming ipabatid na kami po ay dumaan sa proseso. Hindi din po kami nakipag-usap sa mga local para sa kanilang safety. At sa mga pagkakataong kinailangan naming magtanong o bumili, ay siniguro namin na kami ay socially distant sa mga tao. In short, nag-comply kami bago kami lumabas. So, last Sunday nga ay mas pinasabik tayo ni Maring Jess sa mga travel destinations sa norte. So, this week ay gogurahan natin ng isa sa pinaka-bonggang travel destination na talagang paboritong-paborito ng mga turista. The surfing capital of the north. So, I'll see you there. Oh my God! This is so exciting! By the way, I would just like to say hi to Ek Villan. Thank you so much for sharing some of our videos. I really appreciate it. Ipagpatuloy mo yan kasi maganda ang resulta niyan sa, sa buhay natin. Yung mga ganitong klaseng video, yung mga pampaganda ng vibes. Ganun! Hello everyone! Look, I know this is kind of amazingly unbelievable, but I have to take off my mask. I am currently here in the surfing capital of the north. Oh my goodness, look at that, look at that, look at that, look at that. Nakakaano ng araw. Actually, gusto ko lang talagang magpainit kasi vitamin morning. Well, it's early in the morning pa naman. So, gusto ko lang magpainit. And I don't want to, take off my mask because I want to remember this. Na, of course, nakapunta ako dito sa La Union in time of the pandemic. Alam ko na marami ang nakakamiss sa atin. Lumabas, especially sa mga ganito nga ka-relaxing na lugar, Unfortunately, nung 22 lang, pinayagan na makapasok yung mga local tourists dito. Well, not really local. Mga people from Region 1. Sa mga taga Metro Manila, taste na muna. Maganda din naman ang nagiging resulta kasi mas nagiging malinis tingnan at maganda yung lugar. Halos ako lang ang tao nandito, but mayroong ilang surfers na nandito. And sabi ko nga sa inyo kanina, kung nabanggit ko kanina, itong kahabaan nito or doon yung pinaka-spot ng surfing. So, ayun. Actually, kanina pa ako naglalakad. Medyo mahaba-haba pa to. Ayan. Doon pa na part.
part. Ito yung medyo mas malakas yung mga alon every morning. Look at that. Ang lakas! Oh, di ba? And mas maraming surfers. And pag weekends, of course, karamihan naman ng mga local siguro dito, no, marurunong mag-surf. So marami silang pumupunta dito. Meron ding mga ilang foreigners dito. Mga ano yan, mga travel nomad or mga tao dito, mga travelers na stranded sa lockdown. So they are enjoying their amazing stay here. Sa normal days, ayan, maraming mga pinapatay yung mga ano dito for dinner, dyan sa area na yan. Maraming nilalagay na tables, like that one. Unfortunately, dahil nga pandemic, hindi pa pinapayagan yung marami. Doon mayroon lang kakaunti na pinapayagan. Ito nga, like this one. Pero iilan pa lang yan sila, unlike sa normal days na talagang halos paggabi, punong-puno talaga ng ano dito, punong-puno talaga ng mga kainan and maraming tao. So yung mga nagtitrend na nagdi-dinner sila or something sa beachfront, dito yon, dito sa kahabaan ito. Yan. Welcome back! So, nandito lang ako ngayon sa National Highway. Medyo ghost town siya for tourists. And sa mga taga Region 1 na talagang hindi na matiis na gustong-gusto ninyong mag-beach and mag-surf, kung gusto niyo pumunta dito, you need to bring a valid ID with address, travel pass, and medical certificate. Yun yung sa mga taga Region 1. So, sa mga taga outside of Region 1, tiis-tiis muna kayo. Malapit na yan, tiwala lang, matatapos din to. Nag-enjoy ba kayo? Feel free to explore this channel. Here's another one. And for more informative and entertaining videos, subscribe here. Thank you so much for watching.